We're going to Hilutungan Island. Yeah? What? Tinola? Of course. What can you say, Kuya Art? We are at the moment we are afloat because the engine is resting. The engine is resting. So for now we will just afloat. Kuya Torio is removing his pants so that in case of emergency he will just pump. Ato lang yun sila. So socio-civic kami mga agila ngayon sa Hilutungan Island. Misfeed. Hilutungan Island. We're now here at Hilutungan Island, Lapu-Lapu City, Cebu. Cordoba. Part of Cordoba. So Hilutungan Island is part of Cordoba, Cebu. So may mga residente po dito, mga kaagila. Kaya mag-ano tayo, socio-civic tayo, mamigay tayo ng bigas. Suga ito nga po. Paglumba. So nandito na kami mga sano sa Hilutungan Island. Ito yung mga residential area. Ato sakay bantayan. Kinamay ko sa sakay natin dito dito si Gana nakala nga mga lupata lang dito Gana. Dito tayo mamimigay sa banda dito.
Yan, daming fishing boat. Sadsad namin, sadsad na. Siyempre fishing yung ano, Sadsad na pamumuhay dito, fishing. Ayan. Sige mga kuya, dinin lang ko ito. Ito yung, sadsad namin yung pambot. ito yung isang bangka na amin. Kumaya na lang kuya, oy. Ayaw, kuya. Kuya, katunga na lang kuya. Ibalhin na po nare. Hello. Bugnaw tubig, init. Init, nagakaon og happy, asa man ang kuan na. Kamaw ka mulangoy. Lain na po taga isla di ka mo mulangoy na. So dito na lamang dahil bababa na kami.